Anong school kayo? Palit High School. What's up Palit. guys? Welcome back to my channel. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Powell D. Nandito kami sa may Affinity. Sa may Palit. Try naman namin dito. Ito yung in-order ko. Winter melon pa rin kasi mas gusto ko yung winter melon. Na-try natin ito ngayon. Meron kong kasama. First time ko mag-tea. Kasi puro na lang kape. This time mag-appeal. Hindi ng milk tea, correct? Yun. Marami na tao dito guys. Ayan. Mga suki, mga estudyante din dito. Para masaya. Yan guys, ubos na. Ubos na yung una. So mag-order ako ng pangalawa kasi i-take out ko na lang yung isa. Yan. So yung i-order ko naman is yung chocolate. So order ako. Yun. So mag-order ako ng pangalawa. Isang take out ng chocolate. Large na po. Large. Take out. Take out na tayo guys. Ayan, may mga guests sila guys. Hi! So dito din yan. Suki din yan dito. Kasi kami suki din eh. Church sa likod lang kami. Ayan. Say hi. Anong school kayo? Palit High School. What's up Palit. guys? Welcome back to my channel. Mimi. So ayan guys. Subscribe nyo lang ako. Manood na lang kayo kasi ayan sila. From what school po? May school ba yung vlogger? Nakatawa si Kuya. Ayan po sila. Or i-add nyo ako para makita nyo bukas sa YouTube. Ayan po sila. Isa-isahin natin. Ano pong pangalan? At kayo ng ate. Ayan sila. Ano pangalan ng YouTube channel niyo? Ayan po. Ito po si ang kanilang news. Ayan. Ano po masasabi niyo sa Affinity? Manyama. The Affinity tea is very delicious, you know? It's Oh. like, oh my god. Kayo po. Masarap po. Sino ba gusto mong sa Affinity? Naku, nagtatago si Kuya yun. Ito yung kanilang mga staff. So, thank you. Yan, thank you. Yan, si Kuya nakikita ko yan mag-deliver sa premiere. Dito din yan eh. Oo po. Sige, thank you. Bye-bye. So, yun guys. See you next vlog ko. Dito sa Palit. So, mamaya balik na ako Angeles. So, thank you guys. Bye-bye. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga estudyante ng Palit High School na nakisaya kanina sa akin sa Affinity. Thank you so much sa inyo.
And shout out sa lahat ng mga students and teachers ng Apanit High School. Shout out po sa inyo. And until dito na lang guys. Sa susunod. And bye-bye!